my channel. Ahlan, ahlan! So, ayan, kumukulo na siya. Natunaw na yung sabon. Natunaw na siya. So, hindi ko siya nilagyan ng tubig. Dalawang sachet lang ng gatas na linagay ko. So, ayan, kumukulo na siya. Papakuluan pa natin siya ng mga 5 minutes. So, ngayon, papalamigin ko muna. Ilalagay ko muna siya sa isang plastic. Ayan, simutin natin para walang sayang. Mahirap pa naman ang bumili ng sabon dito na papaya. Ang hirap hanapin. So, ayan. Nalagay ko na siya ngayon sa plastic. Ito. Dito ko na siya patitigasin. Okay. Linagay ko siya sa isang plastic para hindi mangamoy yung ref ng sabon. So, ayan. So, ayan, nabalot ko na siya. Ilalagay ko na siya ngayon sa freezer. Just far away, but I will stay, I will stay. Just take a leap of faith, we'll find a way for you and me. Can't look back and run from what I feel inside. There's no more time to hide, because I feel again, I feel again, oh now. So, ito na siya. Ito na lang ang natira. Yung mga alaga ko, gumagamit na rin dito. Ano lang, konti na lang natira.